Guys, ang dami nating visitor ngayon. Dumayo pa sila all the way from Cabanatuan papunta dito sa atin. Ayan sila naghihintay. Pasokin natin sila. Hello po! Naman sa personal, palagi kitang pinapanood. May makakalong kami from Cabanatuan City. Narinig niyo yun. Sinabi ni Ma'am, ano ang sinabi mo ulit? Napakaganda mo pala sa personal. Palagi kitang pinapanood. Yay! Palakpakan! Hi! From Cabanatuan City. Ay, thank you po may pasalubong talaga. Yes, from Edna Special. Hello, Ate Edna! Feeling ko nasa wawawin tayo. Hindi ka alam sa akin! Thank you po. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. So, nakaligo na ako, guys. And ngayon, nandito ako sa baba kasi pinapatulog na ni B si MJ. Tapos si MK naman, mag-2 PM na, mag-start na yung klase niya. So, ngayon, dahil, i-share ko lang kung ano yung mga ginamit ko sa face ko kanina nung nagme-makeup ako. Dahil mainit yung pupuntahan natin sa labas mamaya. Sunblock or of course, sun shield. Kailangan natin yan. Shield na ginagamit ko, itong Rix Skin. Ayan, SPF 60 na siya. Very light lang siya sa face, as in, hindi siya heavy. Light na. Then, ito naman from K Skincare. Vitalizing Day Cream siya. Ginagamit ko kasi yung night cream nila. So, ngayon, ginagamit ko rin yung day cream nila for protection din. Then, ginamit ko yung MAC Foundation. Ayan. So, this one is NC35. Ayan yung shade ko. For my lips, yung namumula kong lips, ayan, ginamit ko yung NARS Red Lizard Lipstick na bigay ni Madam Ses. Maganda rin tong NARS na to. Matagal din siyang mawala sa of course, hindi kompleto kapag hindi tayo nag-perfume. Ito naman is from Glea Collection. Ferrari Black yung scent niya. Ang bango-bango din ito. At saka tumatagal talaga yung scent niya. Sa bagets na bagets. O, diba? Yung top ko is from Camiseta. Ito si Panda. I think ito ay 1,499 pesos sa Camiseta. Then ito is, ano ba? Tagal na itong short ko na to. This is from Forever 21. Color navy blue siya. Tapos suotin natin itong bigay ni Mako na air purifier. Ayan siya. Dahil mainit, kailangan natin ng sunglasses. Ayan. Tanggalin na nga natin. Malapit na tayo sa pupuntahan natin. Ay, dandahan naman. O, di ba kayo na? Teka, tatawagan ko si Mashe. Yan. So, nasa unahan natin si Madam She. Ayan yung sasakyan nila. Tinatakluban ko na yung plate number. Lahat ng tao dito, rich kid. Oh, ganda ng mga pine tree, oh. Ayan yung aso ko, yung nasa kaliwa, Blue Gate. Ito, Nasa kaliwa, Blue Gate. 100 aspin yan. 100 Aspin. Grabe, puntahan natin yan, sis. Ngayon, didiretso na tayo sa 371. Okay. Baba tayo, Luxers. Andito na yung ipapakita sa atin ni Madam She. Grabe. Nahilo ako, sis. Sa iikot-ikot mo sa akin dito. Nakablog ako. Eto na ba yun? Ayan yun. Ayan, laki. 371. Hanggang doon? Hindi, naiiwan ka ng, nasobrahan nga kami ng takambak na kukunin ko ulit. Kung ano lang daw, bawas ang nakaunti, parang 371. Ayan, ito. Ayan. Ito, yan. May tambak na yan. Corner to. Corner lot. Tapos, ito daan. Pero wala na yan. Nakagandahan kasi dito. Pag nakataas ka na, matatanaw mo yung Laguna de Bay sa gabi. Tsaka makapitbahay mo. Ang ganda nga eh. Ang ganda, may mga pine tree oh. Ito, may pine tree din dito. Andito tayo guys sa isang subdivision sa hindi pa siya sobrang alam mo yung sobrang crowded, as in hindi pa siya polluted, pero nasa Taguig ka. So, yun, alam niyo na kung bakit tayo nandito. Ayan. Wala mag-start ng gawaan. Nagsa-sightseeing lang tayo ng lupa. Malay mo.
So, kumain ka kami ito kami ba ko? 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 nai-imagine mo na ba? 이해가 됐어 Di, ikaw, nai-imagine mo na ba? Nai-imagine mo na ba? Ako nararamdaman ko. Malapit na tayo sa katotohanan. Ang ating dream house! Tatayo na! Totoo. Dahil sa magandang kalooban ni Madam Che! I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going Groundbreaking next week! Excited na ako! Laksan! Grabe sa kagandahan loob ni Madam Che! Magkakabahay na tayo ng maganda! Thank you! Thank you! Bye-bye! Bawal ang beso! Ingat! Sige, bukas na lang ha! Okay! Bye-bye! Susunod tayo! Yung down payment kasi pick upin mo na lang sa shop yung bag, yung Birkin ha! Bye-bye! Ingat! Okay! Guys, ayan, nandito na kami sa bahay and di pa rin talaga ako makapaniwala na matutupad na siya, yung dream house natin, di ba? Parang, alam mo yun, grabe, sobrang haggard ko ngayong araw na to kasi ang daming ganap, ang dami kong ginawa kanina, nag-live pa ako sa shop kanina, tapos ngayon nga, magle-live ulit ako ngayong gabi, continuation, kasi yung raffle natin, yung metis, yung dalawang metis, hindi ko na isabay kanina kasi na-short na ako sa time. So, mag-makeup muna ako ng konti bago ko sumabak sa live. At i-announce ko na rin yung winner no Victoria's Secret na top fan natin giveaway. And of course, meron din akong bagong ibibigay ulit. So baka, naku, nakakahiya naman kay sino ba yun? Si Basher natin na pati naman Victoria's Secret pinansin pa. Victoria's Secret ulit. So this time, it's para siyang antique case, parang ganon. So pwedeng lagayan ng makeup, something, and then may pouch siya sa loob. So this one is, ayan, mga top fan followers natin sa Facebook. And also this one. Ito, meron ako dito Chanel transparent na tote bag. Pwede siyang pang beach, pwedeng pang summer, pang ulan, pwede rin. So, kita nga lang yung gamit mo sa loob. But, this is not a real Chanel bag. So, this one is parang fashion. It's a freebie sa kanilang cosmetic line. Sa mga pag bumili ka ng makeup, ganon, lipstick. So, meron siya lang parang package na may free na ganito. Pero, way back pa, matagal na to. Share ko lang ha, si Madam Che kasi. So, yung lupa na yun, kay Madam Che yun, na nabili niya before pa. So, yun nga, wala siyang plan talaga na ibenta yung lupa. Pero, alam mo yun, parang dahil gusto niya rin ako maging happy and naisip niya na it's a perfect spot, it's a perfect place for me na hindi magiging ganun sobrang kamahal yung lupa pero ang ganda-ganda ng house. And sakto kasi yung location nun is Taguig din. So, mas malalapit ako sa shop. And so, accessible din siya kapag kauwi kami ng probinsya. Mahalaga sa akin. Basta yung hindi ako masyadong, alam mo yun, sobrang layo sa work ko. Of course, syempre yung kaya ng budget natin. So, yun naman, mabait naman si Madam Che. So, binigyan niya ako ng terms. Pero, siya na rin yung gagawa. So, yung lupa sa kanya, parang build and sell, ganun. Pero yung lupa ay sa kanya rin. But, yun, siya na rin yung gagawa ng aming dream house. Abangan natin yung floor plan. Prepare na daw niya yung floor plan. So, bukas, prepare ko na rin yung down payment ko. Ayun, sobrang na-excite lang ako. Alam niyo yun, sobrang na-happy lang ako na ito na yun, this is it guys. Itong bahay na to, dito sa Parañaque, na-acquire namin ito ni B, mga siguro 3 years or 4 years ago. Ano pa yan
Okay, 4 years ago, kasi yun yung time na nag-open ako ng store sa Market. Yun siya. So, 4 years ago na yun, itong bahay na to. So, medyo nasisikipan na kasi kami. Lumalaki na rin yung mga anak namin. So, parang gusto ko rin naman syempre na mabigyan sila ng mas komportable na mahihigaan, matutulugan, di ba? Mas komportableng bahay, maaliwalas. Kita nyo naman yung bahay namin, halos magsiksikan ang mga stocks natin, di ba? So, yun, parang mga hindi namin naranasan ni B nung mga panahon ng mga kabataan namin. Gusto namin iparanas ngayon sa mga anak namin, di ba? Sana. Though, it's 1 year in the making kasi medyo matagal daw talaga yung gawaan pag ganun, especially medyo malaki-laki din yung bahay na papagawa natin. So, abangan nyo na lang po ang aking journey sa pagpapatayo namin ng aming dream house. Loxers, this is it! Diba? Okay, gamit ko itong binigay ni Mako na Hermes lipstick. Kailangan medyo presentable din tayo ng kahit papano, no? Pero nakapatulog na ako. Ito yung bigay ni Madam Ses na pajama. So, sariling sikap ako ngayon, Loxers, dahil wala na si LP, so wala na taga-video sa akin. Walang kukuha ng tubig sa akin sa baba, kaya nag-ready na ako ng tubig ko. Kumuha na ako kanina. Nag-ready na rin ako ng pagkain ko in case magutom ako. And yung pag-giveaway ko naman, ayan yung mga sabon from Bellezas. Ayan, so announce ko na rin yung mga winners. At yung bigay ni Mas at mga anik-anik ni Clothes Style PH. Ayan, so bye guys, magla-live na ako. Late na nga ako eh. So bye!